So hi guys, welcome back to our channel. This is Real Snake Viper of Infinity Squad. So samahan niyo ako ngayon na magpagupit and lumibot sa San Fernando, Pampanga. And sana may makasama tayo ngayong araw. Lilibot tayo sa may capital town, Pampanga. Tara guys, samahan niyo ako. So first stop muna natin guys is magpagupit sa San Fernando, Pampanga. Tara guys. So hanapin na lang natin yung salon dito. So ayan, dito ako sa gilid ng cathedral. So hanapin natin. Alam ko dito lang yun guys. So dito tayo. Alam ko dito siya guys. So samahan niyo ako. Yan nga, dito siya. So sana bukas. Sana bukas siya. And yes, bukas siya. Ayan guys, so nandito na tayo sa pagupitan. Eto si Kuyang barbero. Ako nga, sana. So, shout out kay Kuya. Ayo. Sa pagsisiyasa ng Soko. Scene of the opera. So, ayan. Upo muna tayo mga guys. Opo, childhood thing ko po kasi talaga ito. So, para makatulong and yung pag natutulungan ko yung pasyente ko sila bukas po sa loob. Fulfilling. Oo. Kaya naman po, Dr. Lawrence. Kaya naman po.
So ayan guys, yung ating final look sa ating gupit ngayong araw. So next we will be heading sa capital town Pampanga. Tapos na tayo magpagupit and we will be heading to capital town Pampanga. So tara samahan akong lumipas sa bilet. Sakto, hindi na masyadong mainit dito sa labas. So tara. Ayan guys, so naglalakad tayo ngayon. Dito tayo sa San Fernando pa rin to guys. Mas tapat tayo ng SM Pampanga, SM San Fernando, the downtown. And we will now heading na sa capital town Pampanga. So guys, pakita ko sa inyo yung mga tourist spots dito sa San Fernando. Maglilibot tayo doon. Sana hindi ganun karami ang tao mamaya. So right now guys, dito pa rin tayo sa daan. Malapit na tayo sa Capitol Grounds. And ayan, medyo malayo-layo pa ang capital town Pampanga. One of the meron dito sa Pilipinas. And ayan, mukhang pagod na yung aking headphone, pero yung energy ko hindi pa. Tara guys. Right now guys, nandito na ako sa tapat ng Capital Town Pampanga. Capitol. And makikita ko right now is yung North to South Commuter Railway, mas kilala sa Malolos Clark Railway System. And malapit na tayo sa capital ng Pampanga. Area. Dito lang tayo kumain mga guys. So samahan nyo akong bumili ng pagkain sa capital town Pampanga kasi yun nga, medyo gutom na akong person. And di pa man tayo nakakalibot, gutom na agad ako. Yan. Dito naganap plus September 8 yung ano guys, tawag doon yung coronation. Yan. So yun nga, kita kits guys sa capital town Pampanga. Ayan guys, dahil gutom na ang person, so hindi ko alam ano yung kakainin ko pagdating ko ng ano pagdating ko sa capital town Pampanga. Naisip ko pala kung kakain pa ba ako guys or diretso likot na kasi nga gutom na ang person. And ayan guys, kung makikita nyo, kick na ulit yung aking cap sa aking ulo. Ayan guys, so our first stop
will be the foods in capital town Pampanga. And yun nga, kita ko na siya mula dito. Or lipat na muna tayo mga guys. Iisip ko kasi guys. Joke lang. Pero yun nga, masarap ang lumibot dito sa Pampanga. And kung naghahanap kayo ng mga magagandang pasyalan, I highly recommend yung ito nga, the capital town Pampanga and the Mega World. Maraming magagandang pasyalan meron dito. And diba, ngayong araw na isipan natin na umambay muna sa isa sa mga pinakagusto kong lugar dito sa Pampanga. So ayan guys, nandito din pala sa capital town Pampanga yung isa sa mga the biggest McDo in Asia. Nandito siya guys, and we are here sa capital town Pampanga. So lipat tayo ng daan guys sa yung kabila is ang Mega World na parang ginagawa pa lang or something. So hanap tayo ng pedestrian lane. Hindi tayo pwedeng lumibot dito guys kung walang pedestrian lane, dahil mayayari tayo madededs kumbaga, dahil gutom na ang person. Hanap tayo ng makakain and lilipot na rin as well. Ayan guys, dahil wala pong masyadong tao and hapon pa lang, so maglilibot-libot muna tayo dito. Maraming tao dito guys kapag gabi, lalo na yung hapon. So hanap tayo ng mapagkakainan. So ayan guys, try natin na sa kabila sa may rainwater park. Tignan natin kung meron mga pagkakainan. Kasi sa kabila guys, sarado pa rin, mainit. Hanap tayo. Ikot tayo mga guys. Laki-laki din siya guys kung titignan, and talagang hindi ka magsasabang dito kung isa ka sa mga tinatawag nilang certified libotero. So tara, tignan natin yung sinasabi nilang rainwater park dito sa capital town Pampanga. Marami pang mga ginagawa dito guys, mga buildings. Sabi ko parang ano to, PGC ang Taguig.
Kasi guys, kung titignan mo, ang daming pwedeng puntahan. So hanapin lang natin yung rainwater park dito sa likod. Ayan guys, so mali pala yung nadaanan natin. Ikot tayo. So hanap tayo ng daan pagka sa rainwater park, na isa sa mga pinaka gandang tourist attractions dito sa capital town Pampanga, in collaboration with Mega World. Ito guys, and kung makikita nyo dito pag pumunta kayo guys, malawak siya. And kung gusto nyo magutom sa kakalakad, punta lang kayo dito. And napakalaki na guys. Masasabi ko na worth it yung magiging pagpunta nyo dito, kasi as in malaki siya. And harap pa lang yung pinuntahan ko guys. Dito pa lang ako sa pinakaharap, masasabi ko na wow. And ayun, nagtanong tayo kanina kung pwede mag-vlog or mag-video dito. Pinayagan naman tayo. So hanap lang tayo ng mga pagkakainan para hindi tayo magutom sa paglilibot natin dito. Alam ko guys, maraming mapagkakainan dito eh. Hanap lang tayo. So kasalukuyan natin hinahanap yung rainwater park. And yun nga, may iba pa dito na mga ginagawang condo units. Hindi ko alam saan dito yung rainwater park. So ayun guys, lilibot-libot muna tayo ulit. Marami-rami to guys, marami kang mapupuntahan dito. Sabi ko nga, para tong BGC of Taguig. And ayun, kung titignan, dun tayo sa kabila dahil walang mapaglalakaran dito. Ayun, so mula dito guys, nakikita ko na yung at sinasabi ko na rainwater park dito sa capital town Pampanga. And yes guys, apakalaki na to dahil eto yung dating Paso de Co. It is a former sugar cane or sugar factory dito sa Pampanga. Marami kang mapupuntahan dito guys. And sa nakikita ko, super. Hindi ko lang alam kung meron siyang entrance fee. Tanong natin, and sana makapaglibot tayo dito sa rainwater park. Isa to sa mga gusto kong puntahan dito guys. And sa nakikita ko, marami kang nabubuksan na parts ng capital town Pampanga.
Ayun nga. Dami. Super. Malawak siya guys. This is a 15 hectares, I guess, na lugar. Kung makikita nyo guys dito, ang lawak niya. And andito na tayo. Mukhang eto na yung rainwater park. So unang makikita nyo dito yung parang golf course to. And dun sa may dulo na nakikita ko right now is yung rainwater park. And that's it guys. Daming tao. So far init na rin. Ito siya. Ito pala siya guys. So kung titignan, para siyang man-made lagoon. And napaka lawak niya guys. Kung ikukumpara to sa BGC ng Taguig, madami kang mapupuntahan. Sa nakikita ko guys, apakaganda niya. Seriously, apakaganda niya guys. Legit na legit, apakaganda niya. Ito na ngayon, the capital town rainwater park. Dito na tayo guys. Super ganda niya. And hanap lang ako ng pagkakainan bago tayo lumibot ulit. Meron ng mapagkakainan dito guys. Hanap tayo. And mukhang sarado pa yung mga food stalls. Dito guys. So meron ako nakita dito guys kanina. Parang siyang view deck or something. Check lang natin guys. So sa ngayon nandito tayo sa Rainwater Park dito sa capital town Pampanga. And marami pa to guys. Hindi lang siya tong Rainwater Park, marami ka talagang mapupuntahan dito sa capital town Pampanga. Yan guys, meron siyang parang view deck dito. View deck ba to or something? Oh, parang siyang Fear or something. Yan. Ito siya guys, pakita ko siya sa inyo. Ayan guys, yung Rainwater Park. So libutin natin siya. Ayan siya. And ayun, meron siyang mga ano, magandang, ayan siya. Ayan siya guys.
Papakita ko lang siya. Dito tayo sa may view deck. View deck ba tawag dito guys or something? Pero sa tingin ko, oo. Ito yung view deck nya. Yun. Yun dun. Ito siya guys. So dito tayo banda. Ito siya. Ayan. Tapos ito siya sa kabila. Ganda siyang libutin. Lalo na kung mag-isa ka. Tapos ito yung alam ko merong trading dito guys. Ayun siya. Tapos meron pa siya dito. Ikatlo. Ayan. Ayan, so guys, ayan. Apakaganda ng place guys. So guys, samahan nyo ako maghanap ng makakain dito na bukas. Wala kanina kasi mga sarado pa yung mga nandito, and yun nga. So kung meron ng bukas, makakain na rin tayo. And ayun, sarap lumibot kahit mga araw lang mga guys. Pagbigyan nyo na ako. And mukhang wala pang bukas ng mga stalls dito. Kasi kung titignan nyo guys, mga nagsisig prepare pa sila. Kaya katatambay niyan tayo. Sa kabila. Ayun guys, so mukhang sarado pa sila. Hanap ako ng makakain. Wala pa. Ayan. So magagabi na guys. Mas maganda rito kapag gabi. Kasi nga halos mga ano yung mga nandito, tawag dito. Halos yung mga ilaw. So guys, samahan nyo akong maghanap ng makakain sa ibang lugar dahil ako'y talagang nagugutom na. By the way guys, kung gusto nyo na tawag dito, kung gusto nyo na magtambayan chill mo, yun nga, may recommend ko sa inyo
ang capital town Pampanga. And masasabi ko na super ganda dito sa capital town Pampanga. Technically sa kanilang rainwater park na maganda kapag gabi. So dahil nakapunta tayo ng hapon, hindi tayo masyadong nag-enjoy, pero worth it naman yung pagpunta natin dito. So hotdog, Jollibee, anything else na makita natin sa labas. So ayan guys, palabas na tayo ng capital town Pampanga. Technically dito sa may Miracle World. And gusto kong bumalik ulit dito to experience this guys. Maganda, as in super. Masasabi mo na worth it yung mga pupuntahan mo dito. Sa nakikita ko guys, parang dumadami na ang tao sa kabilang part ng capital town Pampanga, pero sarado pa rin yung mga stalls nila. I don't know why. Hello. Guys, so hanap tayo ng mga pagkakainan dito. Hindi ko alam kung meron na. Ayan. So lipat tayo mga guys. Balik tayo sa una natin kanina guys. Ito yung sa Mega World Capital Town. Minsan tayo nag-shoot dati. Hindi tayo nag-shoot pala. Mag-practice ng sayaw. Mukhang magbubukas pa lang yung mga stalls dito. At dahil gutom na at dahil gusto ko ng buhay mga guys, so tignan natin kung ano yung mga order natin for takeout dito sa Mega World Capital Town Pampanga. At dahil gusto ko na umuwi guys, and so sanahan niyo ko umuwi sa bahay. Uwi na tayo mga guys. Medyo nagdidilim na rin, and papahinga pa tayo ng bonggang-bonggang. So nandito pa rin tayo sa daan, and iisip ko lang ngayon susunod na pupuntahan natin after nito is Citrancho, Lakeshore, Orchids Garden. Ano kaya guys?
comment down below sa mga gusto nyo puntahan natin na tourist attractions dito sa Pampanga, para naman malibang-libang tayo kahit konti, dahil masarap maglibot sa totoo lang. Oh, alam ko na mga guys. So, magta-take out muna tayo sa mga fast foods. Ayan, so guys, nakabili na tayo ng kakainin natin. So, sa jeep na lang natin to kakainin, and ayun, maghahanap na tayo ng jeep dahil oras na rin. So ayan guys, that's it for our today's vlog. This is Real Snake Viper of Infinity Squad. So don't forget to like, share, and subscribe this video to this channel. So guys, comment down below sa mga gusto nyong puntahan natin na tourist spots dito sa Pampanga. Again guys, this is Real Snake Viper of Infinity Squad. Don't forget to like, share, and subscribe to this video.